magluluto ako ng chikuteh. So, meron tayong ano guys, fried tauhu, it's saka bawang na guys. So, meron dapat guys spices. Lahat ng mga spices na dito na siya guys. Ibili mo yan. Ringgit ang bili ko nito. Ito ang lutuin natin. Ito ang ating ninyo pulili. Madali lang ito guys. Kasi isang lagayan lang po at saka patulin mo lang. Madali lang. So mayroon na tayong optional na yan. So, sa akin, tinatangkal ko talaga. So, yan. Tapos, guys. Sa kalahati ito, guys. Kalahating manok na ito. Kasi, tatlo lang naman. So, yan. Naka-packet na ito. So, lahat ng kung ano dito nakikita nyo dito, so, nasa packet na siya. Kasi, ano na, parang isa na lang lagayan. Pero wala tayong manok na lang ang gagawin natin. Kaya, tinatawag natin na chikuteh. Yun ang tawag dito guys. Pag manok ang gagamitin mo, chikuteh. Pag baboy naman, bakuteh. Nakalagay naman dito guys, so kaya lang mali lang pagkalagay nila dito. Kasi kayo yung nakalagay dito, daging, tulang, at saka tea, soup, at saka ramba. Bakuteh guys. Amoy bakuteh talaga. Yan guys. Lahat ng mga spices dito na siya guys. Chinese spices. Yan din siya guys. Lahat ng mga spices dito na siya. So, ilalagay na lang natin siya doon sa pinakulo natin ng tubig. Bowls of water. So, ilalagay natin siya dito. So guys, lagay na natin guys.
kasi guys, kapag ang tawag ito, pag baboy ang ginamit mo, kaya manok ang ginamit natin, kaya tinawag natin na chikuteh.